Sina Yasmin, Alain at Precious ay tulad din ng maraming batang hirap sumunod sa mga magulang. Hangarin ng Quezon City Government na maturuan ng tamang values ang kanilang mga daycare students, kaya nagpalabas sila ng Superbook sa Quezon City Memorial Circle. Dinaluhan ito ng halos 10,000 mga bata at magulang. Sa daycare program, ang pangunahing gusto naming maituro ay yung tamang values, tamang panuntunan sa buhay. And I think sa Superbook, yan ang binibigyan-bigyan. Bago magsimula ang programa, tinanong namin ang mga bata kung sino ang paborito nilang pinapanood. Batman! Si Spiderman! Darna! Si Benten! Hulk! Si Bumblebee! Si Batman! Si Spiderman! Darna! Ngunit noong nagpalabas na ng Superbook, kakaibang katuwaan ang nasilayan sa mga bata at magulang. Maganda po. Tukong ka, Jesus, Papa God. Kung ang mga bata na i-expose sa Word of God, alam nila yung kalooban ng Panginoon, alam nila yung tama at mali. Kung hindi lang siya basta-basta anime, meron siyang kapupulutan ng aral, moral values, kung paano gumalang sa mga matatanda. Siyempre, mas matutulungan yung bata ngayon to be closer to God. Ano-ano nga ba ang dapat matutunan ng mga bata? Siyempre, paggalang sa mga magulang, di ba? Kasi hindi naman natin mapipigilan yung paglaki ng mga bata. So, importante na guided lagi sila sa mga ginagawa nila, sa mga decisions nila. Kung mali sila, kailangan mag-sorry, o tanggapin yung mga pagkakamali nila at itama. Ang masasabi ko lang sa team ng Superbook, talagang maganda silang halimbawa sa mga bata. Sana wag silang magsawa na gumawa ng ganyang klaseng palabas para hindi man active yung mga magulang sa pagpapahayag ng salita ng Panginoon sa mga anak nila. Through Superbook, malalaman nila kung ano yung will ng Panginoon para sa atin. Sa tulong ng Superbook, mas marami pang mga bata ang magiging mabuting anak sa kanilang mga magulang at matutupad ang sabi ni Dr. Jose Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan.